ulo. Tara par! Ayan! Hirap ka. Yo. Ayan, mimili ko ng sangkap para sa birthday ng anak ko. Ayan na. Tara na yan. Carrots. Yung sila ko yan, tinda. Linggo. Ayan. Bali, nakabili na ako ng sangkap nung para sa birthday ng anak ko, yung Shanghai. Yung Shanghai. Niluluto ako ng lumpiang Shanghai. Tapos umuwi mo ako dito sa bahay para yung mga sibuyas, bawang, sa mga sangkap. Pinipare ko. Tapos babalak ako dun sa sanon. Papagiling ko yung karne sabay na yung mga sangkap. Ayan. Yung carrots saka patatas nandun yun, naugasan ng asawa ko. Wala kasi nga kamuti. Kamuti sana masarap kasi manamis-namis. Ayan. Ayan po, nakagiling na. Oh, napagiling ko na yung lumpiang Shanghai. Preparation na po ito. Ayan. Kalating kilo na karni. Tsaka yung mga gulay-gulay na. Nasa halagang 500 plus na kaagad. Yan. At punta na ako dun sa bato para bilhin ko na yung iba na gagamitin. Ayan po. May nag-sponsor para sa birthday ng anak ko sa akin si. Yun, salamat na nagbigay nitong malaking ulo ng baboy. Tsaka yan o, bali sinatap na para ilagay sa freezer. Kasi sa akin si pa sa Webis. Laki. Preparasyon na po yan para sa simpleng handaan. Yeah. Tagtada na ito. Kung baka nun ito, grabe na eh. Baka oo. Sa lulag ba yan ulit? Ang pulong kilo pa eh. 200 kilos na baboy, kinatay. Hinahin. Tapos yung ulo binigay. Kung bibilhin yan, baka mga nasa lagpas 2K. Hindi, laman mo ba? Ano? Yung kayo ni ba? Ano? Nilap mo. Ano? Ay, maulan na naman yung panahon. Nagluluto na ng paksiw. Ayan yung paksiw. Dami. Yung paksiw, puputripan na ngayong araw. Kaya malakas na yung ulan. Yung laman, lagay ko sa rip, igaduhin. Mag-iigado ko.
Ayan, malakas yung ulan. At ayun po, pasensya na po sa ano, dun sa sponsor na di ako nakatulong dun sa bahay nila Badit. Kasi papunta na ako kanina, yung biglang dumating pa yung ano, yung binigay nga na karne. Yung ginagagayatin na namin. Kaya di na ako nakaalis. Yan po pang igado. Gagayatin ko na para prepare na dun sa rep. Ayan! Good afternoon! At pupunta nga kami doon sa Bato kasi araw ng linggo. At ayun, pasensya na po sa sponsor, sa nag-sponsor doon sa babae ni Badit na di ako nakatulong kailan ka dyan. So, ayun, kasi linggo nga. Kanina sana pupunta na ako, yung nga may nagbigay sa akin ng karne. Kaya inasikaso po. At ayun, linggo, araw ng linggo, gala ko rin yung anak ko at saka may bibiliin kami. Ayan, asawa ko kasama ko. Ayan. Ganda ng panahon. Dito na kami sa Barangay Bacolod. Relaxing. Relaxing place. Happy place. Sorry. Yo. Kami mama dito ilan nagbabalik pero dan kami lang Ayun, matagal na akong nag-aalok sa kanila dito sa dalawang anak ko saka sa asawa ko na magdala kami rito. Yung balak ko nga sana balak ko ano kami sana dito yung maaga pa lang, tapos dito kami mag-aalmusal sana, magluluto kami, magdadala lang kami ng butane. Pero di kami natutuloy kasi laging busy. Ay, napakaganda po rito, pasyalan talaga dito. Hello. Daming namamasyal dito.
Lalo pag umaga, yung umaga siya, napakaganda rito kasi daming tao. Dito ah. Yung dito lang yan oh. Punta yan doon. Doon. Dugtungan doon oh. Manggigilid sa... Pag ko na ito. Marap to. Sinampot ko. Didiretso yun yan. Papunta ron. Papunta sa lake. Kaya sabi ko sa inyo, dito tayo mag-ano. Yung pag umaga, magluluto tayo dito. Napaganda. Yan o, mga masyal yan dito. Hello. Ano yung pangalan sa amin? Paring Jason TV. Ano po? Paring Jason TV. Ayan po, dito na kami sa LCC Bato. Bali mamimili kami ng spaghetti na. Papasok na kami dito sa LCC. Ito yung dalawa. Nak. Ay, may tugtog po. Dito na. Ano? Dapat nila video game sila. Yo. Ano? Ano? Bala ko. Ha? Ni? Oh. Ano pa? Yan po. Dapat ako na lang yung mamimili. Kaso sabi ko, ikaw na lang mamili kasi pag ano ako namili, maraming ano, sasabihin, mali daw yung pinili ko. Kaso na lang yung magbili. So yun po, nakalabas na po kami. Yan. Ano? Yung binili namin. Ano yan? Sabi na. Parang uulan, tara na. Pauwi na po kami kasi batang ulam. Ayan naman mga pinuntahan namin. Sarado. No? Ay, nalaglag yung ano, yung binili ko. Basag. Yung binili ko na baso.
Nagmotor lang po kami kasi malapit lang naman to. Tingin pa ko na. Ano masarap? Ayan po, pauwi na kami gabi na. Time check natin ay alas 6. Binili namin dito sa harap. Ano yun? Tayo mo hindi. Ang tao. Daming tao. Ay, may ano pa. Ang taro.
yun mga par. At nakabalik na kami dito sa bahay, nakauwi na kami. Yun. At ayun. Ano? Yung oras natin ay 7:11. 7-Eleven. Oh. 7:11. 7:11. Yan. Yung pusa. Ano lang sa vlog natin. Ha? Dugtug-dugtungin ka na lang yun. At ayan. Wala na akong masabi. Wala na akong naalala. At ayun, siyempre, yun nga. Nakauwi na kami dito sa bahay. Alas 7:11 na. Nakauwi kami. Namili kami doon para sa lulutuin sa 15. At ayun, maraming salamat po sa nagbigay talaga nung karne. Yung malaking ulo. Kung bibilhin yun, nasa 2K yun. O baka abutin pang 3K. Kaya malaking tipid na po yun. Yun. At ayun, salamat po talaga sa nagbigay. Yun, at maraming salamat ang ito ng vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. At salamat sa mga nag-sponsor sa okasyon na darating sa akin. Salamat sa kapatid ko sa Binando. Ayun, at sa iba pa na nagbigay yun. Maraming salamat po. Bye-bye.